Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Friday. Hi, partner. Hi partner! Hi mga kabisyo! O kita nyo na, Friday na ulit. Correct! Yan yung mga sinasabi ng mga tamad sa opisina ngayong linggong ito. Tingnan nyo, di ba? Sipag-sipag kayo, Friday na ulit, di ba? Sabi sa inyo di ba magbabakasyon ulit tayo. Mag-uubos ulit tayo ng pera. Yan. Sa Iran kung meron pa talaga. Sana all meron pang pang-ubos ng pera. Nakakalurky. Pag pumunta ka nga ng mall, partner, ang dami pa rin tao. Totoo. Parang hindi pa nauubos yung pera nila. Tama. Alam mo, totoo ka dyan. Parang gusto ko sabihin, may pera pa po kayo. Yung pakialamera ng taon. Gusto ko isa-isahin. Excuse me, paano niyo po na budget na may pera pa po kayo hanggang ngayon, di ba? Di ba nung nanood tayo ng Disney on Ice? Ang daming tao, di ba? Ang daming pa, punong-puno yung January 2, arena. correct. Tapos pagpasok mo ng MOA, ang dami din. Tao. Totoo ka Sabi dyan. namin, may pera pa sila. Sana all. Well. Ito yung sinasabi po natin mga kabisyo ha. Itong linggong ito, pwede pa nating i-extend. Patawarin. Yan. Yung mga hindi makapag-function na maigi kasi nasa vacation mode pa. Tapos, in a few days, Friday, nakatulad ngayon, Friday na ulit. Pero next week ha, bawal na po ang tatamad-tamad. Bumalik na po tayong lahat sa realidad. Yan. Diba? Ratsyada na ulit tayo Sa next true, week. lalo. Kayod kung kayod ha. Huwag nang pabayaan ng trabaho. Tama. Wag na po kasi Wawa naman. Wawa naman po yung mga boss natin. Yan. Correct. Diba? So importantatious. Okay, fine. Enjoy this day hanggang weekend. Balik sa realidad sa darating na Lunes. Meron tayo isang tambalanisan na nagtatanong. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisan niyo po ako since 2011. Ang tagal ko na pala nakikinig sa inyong tambalan at sana magtagal kayo ng maraming taon. Anyways, meron po akong question. Bilang unang linggo ng taon, syempre may mga manifestation, merong mga New Year's resolution. Question, ano po ba dapat kong mas i-manifest? Yung magkapera o gumanda? Thank you and God bless. Tawa ako dito Makabuluhan. Uy, pero ang iyong katanungan at makakatulong yan. ito sa buong sambayanan. Totoo yan. Ito ay may epekto sa ekonomiya ng Pilipinas at ekonomiya ng South Korea. Charot. Okay, feeling ko hindi niya lang masyadong inelaborate, pero ang gusto niyang itanong dito, partner, is ano ba ang mas makabuluhan or ano ba yung mas bibigyan ko ng priority? Yung makadagdag ako ng ipon o makadagdag ako ng ganda? Ibig sabihin, yung sanang iipunin, ilalagay sa pagpapaganda. Yun, diba? Parang ganon, diba? At para sa akin, kung para sa iba, maaring ano ba naman yung mga iniisip ni ate mo, girl, diba? Maaring ganon. Pero para sa akin, big deal din naman talagang desisyon yun. Kasi isang malaking pagdedesisyon din naman yung pagpapaganda, yung paglalaan ng budget. Yung instead na mag-iipon o ilalaan kunyari sa healthcare o ilalaan kunyari sa kung ano may mga paglalaanan, ilalaan mo bigla sa pagpapailong, pagpapadibdib, pagpapapuwet. Kung ano mga klaseng pagpapaganda yung gagawin mo, sa tingin ko okay lang. Depende sa kung ano yung magpapasaya sa'yo. Correct. Kanya-kanya kasi tayo ng goals, mga kaibigan, di ba? And yung tanong niya, alin man sa dalawa, sila, interrelated. Correct. Konektado po silang dalawa. Hindi ka gaganda kung wala kang pera. Yan din. Diba, So, kailangan mag-iipon ka rin talaga. Kaya nga, di ba, tingnan mo, kapag nakakita po tayo ng mga before and after ng mga artista, anong mga comment ng mga tao sa ilalim ng comment section? Yan. Hindi pala talaga ako pangit. Mahirap lang ako. Oo.
hindi Correct. ka pangit. Wala ka Oo. lang talagang pampaano. Sa panahon ngayon, hindi ka gaganda, mahirap gumanda kung wala kang pera. Masakit na katotohanan yan, mga kabisyo. Correct. Kahit bumili ka ng maraming astringent, gustong-gusto mong pakinisin yung mukha mo. True. Diba? Gusto mong maging, anong tawag doon, glass skin. Yan, Kung diba? wala kang pambili ng, ng pampaglass pampunda skin. dyan sa mukha Correct. mo. Broken glass skin ka pa rin. So, Yun talaga yun. Correct. May kaakibat talaga na Gastos. na gastos yung pagpapaganda. Correct ka. Yan, So magkaano sila, ibig sabihin, konektado sila. So Oo. pareho mo silang i-prioritize. Siguro tama ka, partner, dahil interconnected silang dalawa. Oo. So importantitious na mag-ipon ka hindi for the purposes of other reasons. Oo. 'Di ba? Or kunyari future, 'di ba? May mga iba iipon for the future. Oo. 'Di ba? Ang ipon mo for the pagpapaganda. Yan. At walang masama doon kung makakadagdag ito ng self-confidence, kung makakadagdag ito ng kasiyahan sa'yo. 'Di ba? Ito yung dahilan kung bakit. Kasi nga, may ibang tao na ganun eh. If you look good, you feel good. 'Di ba? Kung maganda yung feeling mo, maganda yung itsura mo, edi nakakaganda rin ng pakiramdam ito. 'Di ba? Yung mga ganun. Kung yun ang goal mo di ba? Anong pakialam namin? Correct, walang makakapigil sa'yo, pera mo yan. Yun talaga yun. Minsan Wow. kasi, kaya tayo napipigil sa ibang nating mga goals kasi nakikinig pa tayo dun sa mga sasabihin ng maraming tao. Pero sa totoo lang, pera mo yan, kung saan mo gustong gastusin yan, as long as wala ka naman tinatapa ka ibang tao. As long as hindi mo ginagastos yan para mga bet. Yan. Ako, Correct. may kabets left the group na naman. Lagi silang nadadamay Lagi sa na- usapan. correct, lagi Sabi hindi na nga nadadamay. kami nagsasalita. Hindi na nga kami Nananahimik na nga, Ayan, diba? lagi pa kaming sinashout out. 'Di ba? Pera mo 'yan. Correct So kung ka. anong gusto mong gawin diyan sa pera mo, 'di ba? Bahala ka. Pero syempre ang in consideration kasi dito, lagi natin sinasabi ito eh. Hindi naman to concern ng mga rich kid. Kasi yung mga rich kid, 'di ba? Okay lang kasi Okay lang madaming maglustay na extra. maglustay, Oo, 'di ba? Ito ay kaya mo to tinatanong kasi konsiderasyon ito ng mga taong maaaring sakto or maaaring medyo may kaunting extra lang sa kanilang kinikita. Ganyan. Kaya syempre nag-iisip na, o nga no, magpapaganda ba ako pero yung anak ko o yung kapatid ko hirap na hirap. Or yung ulam namin ganito pero maganda ako. Ako para sa akin okay lang kasi maganda ka. Kasi para sa akin kahit hindi mapangimayaman ng pagkain mo, pag nilabas po nating lahat yan, steak man o malunggay ang kinain mo, pag nilabas nating lahat yan, pare-parehas lang po sila, di ba? So go ka na sa pagpapaganda kahit malunggay ang ulam. Ganon. So siguro may ganong konsiderasyon. Kasi totoo, hindi to issue ng mga may pera eh. Oo naman. Ang sa kanila, di magpapaganda ako, bakit? Tapos! Correct Diba? Kaya lang siguro yung Saktuhan kinikita lang ang nito kita, oo. sakto lang, ganyan. Pero ang kagandahan naman, marami naman pong mga pampaganda na hindi necessarily mahal. Oo. Yun. Kaya may mga kunyari, mga derm clinics, mga aesthetic clinics, diba, na magdedepende din sa budget mo. Merong mga ranges yan. Merong mid, Oo. merong low range, merong May high-end. pangmasang presyo talaga. Merong pangmasa. Pati yung mga pahid-pahid. Minsan, yung mga pahid-pahid, akala lang natin walang effect. Pero pinag-aralan po yan eh. Pinag-aralan, may mga scientist, chemist na mga nag-aral, nagpakadulobhasa para i-create yung mga kemerot na pampamuka. Diba? Gawin mo yun. Tsatsagain mo lang talaga. Tatsagain mong hanapin kung ano talaga yung legal yung operation. Kasi Yes. mag-ingat din tayo ha. Totoo. Kasi yung iba mapipilitan mag-avail ng mura pero delikado. Mapapamura Diba? ka sa effect. Yung mga nagpatangos ng ilong sa murang halaga. Correct. Naku, paglipas ng panahon, tumabingi na. Tama, 'di ba? May mga ganun kasi nga. Kaya namas na maga. True. Sa halip na paliitin, lalong lumaki. Oo, 'di ba? Iba Yung mga ganun, Iba yung tumaas, 'di ba? Ilong ang pinapataas, kilay ang tumaas. 'Di ba mga ganun? Siguraduhin mo lang din na backed up by may makakilala ka talaga, may mga artista na talagang nagre-recommend Nag-endorse. nito, 'di ba? Oo. May mga influencers, may mga celebrities na talagang ini-endorso ito. Kasi ang mga influencers katulad natin, partner, hindi naman tayo nag-endorse nang alam nating wali. Oo So naman. kung i-endorse natin, alam natin yung sigurado at garantisadong magiging okay din para sa mga tambalanista natin. So may mga ganon. So hahanapin mo lang saan magsaswak yung budget mo. Correct. Para hindi sayang yung pera mo kasi Correct. yung pagpapaganda ngayon, malaking gastusan po talaga yun. Diba yung sinasabi natin mura, 10,000 pinakamababa, hindi ka gaganda ng 2,000 lang. Hindi, pwede ka naman. Grabe ka naman, yung may hawak ng 2,000 na lungkot. Sabi niya. Sinasabi na namin yung totoo. Sabi niya may 2,000 ako, nalungkot ako, di ba? Hindi.
Okay. Sige, real talk Sabihin na, natin real yung talk. totoo. Sabihin na natin yung Kulang ang totoo. 2,000 mo para gumanda ka sa panahong ito. Ako para sa Ang mahal akin. kaya. Hindi. Magulat Ganito. ka sa presyuhan. Hindi, ganito. Okay, sige. Siguro mga 5,000. Tinago ulit yung 2,000. Mag-grocery na lang ako, sabi nila. Sabi niya, anong gagawin ko sa 2,000 ko? Kala ko, hindi, kasi sa 2,000 niya partner, pwede nga siya makabili ng skincare. Okay. So pwede siyang gumanda. Yun yung sinasabi natin. Kasi kawawa naman kung halimbawa talagang wala maka-afford. Di ba? Di wala nang gumanda, di ba? Sinasabi namin magastos ito kasi yung 2,000 mo hindi natatapos dyan. Oo, correct. So, yan ibig yun. sabihin, it's a lifelong process hanggang tumanda ka. Oo. Kumbaga, magiging part na siya talaga ng budget mo. Yes. So, kunyari, halimbawa, 2,000. Kunyari, Oo. meron kang 2,000. Tapos gusto mo magpaganda ng hair. Ano pwede mabili sa 2,000? Astringent. Astringent. Feeling ko mga skincare. Madaming Oo, skincare pampahid. Oo, Yan, madami mga na. ganon. Ganon. So, hindi ito natatapos sa 2,000. Yan yung sinasabi ni partner. Oo. Diba? Parang wag naman sila masyado malungkot. Diba? May mabibili naman pala. Meron naman pala mabibili sa 2,000. Ay, skincare na marami na kapag tama ang usage, yan. tinatago mo na maigi, ibig sabihin hindi magagamit ng iba, ikaw lang talagang gumagamit. Hahaba ang buhay ng mga astringent na yan, mga rejuvenating kit na yan. Kasi merong as low as may makakabili ka ng isa or 2 set. Yan, sa sige. ganyan. Tapos kunyari yung 2,000. Huwag kang tumawa. Nalulungkot yung Yung mga nakakasama na loob kasi ito siniram pa sa'yo. Makita mo bawas yung diba? astringent Kaya mo. nga sinabi ko, itago mo na maigi. Kasi usually yung mga astringent na yung mga rejuvenating kineme, maliliit lang yung lagayan na yan. So kapag ka hindi mo pa nilagay sa tamang lugar, pwedeng matapon, masagi, at gamitin ng iba. Diba? So kailangan mo itatago mo sa tamang lugar kasi malungkot sa puso eh. Ito Oo, na nga pinag-ipunan mo, pinaghirapan mo. Tama. 2,000 na nga yung bayra mo, Oo. di ba? Talaga pinagsikapang ipunin. Yes. Uy, ang hirap niyo po. May 2,000 ka sa wallet? Wala. Tingnan mo. Kaya kahit yung tigyawat mo, tumutubo eh. Kasi nga, hindi din madaling ipunin yung 2,000. So, pwede ka pa rin gumanda sa 2,000. Ang sinasabi lang ni partner, correct. it doesn't stop there. Correct, maintenance kung tawagin. Kung bumili ka ng 2,000 skincare kit, 'di ba? May hangganan lang 'yan eh. Maaaring magamit mo 'yan isa 2 linggo depende sa pangangailangan mo. Correct. Oo, totoo. Oo, totoo 'yun. So pwedeng tumagal siya ng 2 linggo. So nagagastos ka na naman ng 2,000. Yan. Pag kinuwenta mo 'yan, ang laki na pala ng nagagastos mo sa pagpapaganda. 'Yun yung sinasabi natin. It's Na real it's a talk. painful truth, Oo. mga kaibigan. Nagagastos ka talaga Para para gumanda. pag-enhance ng kagandahan mo o kapugian mo. Totoo. Yun ang totoo. Parang kalimbawa, kunyari, hindi na sa skincare, sa hair. So, Oo. kunyari, di ba, kung sadyang wavy yung roots mo, yung hair mo, Oo. tapos nagpapariband ka. So, nakapagpariband ka, kunyari, sa halagang 2,000 or Oo. Brazilian blowout o kung anumang klase, Oo. basta maging straight yung buhok. Hindi yan forever. Hindi yan forever. Yes. Kasi hahaba yung buhok mo eh. Oo. So pag humahaba yung buhok mo, lumalabas na naman po yung mga sumpa, di ba? Sumpa kasi yung tawag ko dito sa pagkulot-kulot ng bangs eh. Kasi ako yan, relate ako dyan. Oo. Yun, di ba? So Tuwing kailan? akin every 2 or 3 months. Okay, medyo Oo, matagal-tagal. medyo Magkano ang isang matanda. Brazilian blowout? Hindi ko alam kung magkano na ngayon partner eh. Oo. Basta may 2,000. amount. Kunyari, hindi natin alam. Depende. Yun yung sinasabi Depende natin. sa kulot mo. Oo, tsaka depende sa pupuntahan mo eh. Oo. Sa high-end ba ito na lugar? Nasa gilid-gilid lang ba ito? O nasa... O yung kaibigan mo marunong yung mag-rebond. kaibigan mo yung marunong mag-rebond, di ba? Nakapag-aral ng cosmetology, di ba? yung kaibigan mo. So, depende, di ba? Basta may mararating, feeling ko may mararating yung 2K. Pero yun nga yung sinasabi ni partner, hindi siya natatapos doon. Kukulot ulit yung bangs mo, di ba? So, kailangan mo siya ulit paglaanan. At kung paglalaanan mo siya, ako sa akin, partner, go. Walang masama. Kung ikagaganda at aangat ng iyong self-confidence, go. Pero ang isa kong naisip na paraan, partner, ang pwede, kung halimbawa, parang, ay, ganun pala, ang ano pala, parang every now and then pala, may gastos. Oo, Ganun. tuloy-tuloy talaga yung gastos Kasi tuloy-tuloy, hindi naman Oo. pwedeng kuminis ka, tapos babalik na lang ulit kasi hindi mo na na-sustain. Oo. So, kailangan mo siyang i-sustain. I-maintain, I-sustain, i-maintain, ganyan. So, kung halimbawa, parang, ay, ganun pala yun, hindi ko naisip yun. Akala ko
one time. Kala mo diba? isang pahid lang. Correct. Wala pong ganun. Tuloy-tuloy ang pahid niyan. Totoo. Wala pong ganun. Sa Oh. kahit alin, 'di ba? Sa kung sa kahit ano, hindi po siya one time na isang beses ka lang bumili ng tabletas na 'yan o kaya ng capsule na 'yan, gaganda ka o shampoo na 'yan na mawawala na kagad yung balakubak. Hindi. May maintenance Tuloy-tuloy yan. na Oo. tinatawag. So kung parang feeling mo ay parang sa sweldo ko ngayon this year, parang hindi pa talaga siya kaya. Ang pwede ko masuggest sa iyo is pwede ka mag-level up sa mga kasuotan. Pwede, 'di ba? Pwedeng ma-enhance din. Pwedeng ma-enhance. Kunyari, ito alahas partner. Yan, 'di ba? Oo. Ang alahas, katulad nitong Mayat de la Rosa Fine Jewelry, ang alahas, kapag kano mo lang ka ng pera, pwede mo masanla eh. Oh, pwede. 'Di ba? So gumanda ka na, ito yung sinasabi mo lagi partner, 'di ba? Parang dual purpose ang alahas. Gumanda ka na, 'di ba? Investment pa siya. At kung nawalan ka ng pera, pwede mo pa siyang isanla. Oh. 'Di ba? So pwede din ganon. Kasi nakakaganda ang alahas ha. Oo, Di tisipin ba? mo, kunyari magpapaganda ka sa halagang 10,000. Pwede mo nang ibili ng alahas. Correct. Ilang Oo. ano na yon, ilang gramo na ng gold yon na pwede mong ibili, isang set. Oo. 'Di ba? Na pwedeng paulit-ulit na gamitin. 'Di ba? Tapos ikagaganda mo, ika-confident mo rin, 'di ba? Correct. Pwede. Isang option 'yon. Hindi pa nalulusta yung Hindi pera mo, pa tumataas nalulustay. pa. Correct. Kasi nag-i-invest ka nga. Yan, Oo. di ba? Na by the way, tomorrow is the grand opening of Mayat de la Rosa Fine Jewelry in Eastwood Mall. So Uy. kita-kits po tayo, nandiyan po ako 3:00 ng hapon. Yan. Ano gagawin mo doon? Ay, syempre, tatumbling split at kandiret. Ako yung dragon dancer. May iba naman ang May iba role. naman, lagi na lang akong host, di ba? So, dragon dancer tayo for tomorrow. Charot. So, yon. So, congratulations on yet another branch that you Yes. opened, Mayat de la Rosa. Yan. Congrats, Miss Mayet. Congrats! And to the whole family, Sir Richard, yan, kay Trisha, kay Renz, kay Ron, kay Aliyah. Good morning sa inyo. Yan. And Yan. congratulations. So tomorrow, grand opening sa Eastwood Mall ng Mayat de la Rosa. And first, 108 buyers. Merong libreng gold. Wow! Oh, diba? May ganon. Teka, makapila na nga. Alas 4 pa lang na madaling Correct. araw papupuntahin Nandun ko na. yung mga kasama ko. Pag ikaw wala doon alas 4 maging araw, hahanapin kita ha. So, yun talaga yung yun yung mga pwedeng gawin. Basta sa madaling salita, kaya siguro gets ko partner yung problema nitong tambalanista natin na saan ko ba talaga ilalaan yung pera? Kasi siguro gets niya talaga na hindi naman talaga one time yung magpaganda. Totoo yun ha. Ano to eh. Tatantyahin mo rin, ano ba yung pangangailangan mo ngayon? Yan Skin na lang. nga, correct. Ilong ba yung naku, pagagandahin patay tayo mo? dyan kung marami Di pang ba? pangangailangan. Kung hindi lang pala buhok. Kung hindi lang pala, di ba? Oo, Tama, ang daming kasi- body parts. Kasi hindi lang isang bahagi ng katawan yung pagagandahin mo dyan. Sa For bagay. sure, eh. Kasi ang ganda mo, tas ang itim ng tuhod mo, di ba? Parang nakakatsaka din. So may tuhod pang kasama. Kunyari ako, may kakilala ko talaga nag-invest, nagpaganda ng ilong, pero yung ngipin naman bungi. Ay, hindi. Totoo din. Naku, may kasama pang ipin. Hindi ko sure ang sa 2,000. Ano Diba? na lang ba? Yung cleaning na lang ba? Oo, kaya pag every time nalalabas siya, ang ganda ng ilong, pero yung face mask naka-cover pa rin. So, Oo. hindi mo Appreciate yung along. maipagyabang yung bagong gawa mong ilong. kasi hindi ka naman makangiti ng maayos. Oo, kasi naka-face bungal. mask ka pa rin kasi nga bungal ka. Di ba? Ang hirap naman ng walang minanang ganda sa mga ninuno. Kasalanan to ng mga ninuno natin eh. Nakakalurk eh. So depende talaga kung ano yung tatargetin mong pagandahin. Pero pwedeng isa-isa lang. Yes, Para hindi ka diba? ma-pressure na ang laki pala ng gagastusin ko. Correct. One by one. Gaganda ka rin, Yes. tiwala lang. Ayan. Ay, nako na. Pero ang pagpapaganda, it's a good investment. Oo Skincare, healthcare, teeth care is always a great Yes, investment. you'll feel good about it. Yes. Oo. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Have a feel good Friday. Bye-bye. This song is brought to you by ACS Manufacturing.